lang hilin eh. Maayong gabi na po, gabi na. Kita po ko. Hindi na po nilinamugan. Bulanghoy na po ni. Nagulot makubulanghoy kas. Alis siya. Mambil makabalo. Ayan guys, mambil makabalo ning comment sa vlog. Nakipay ko sa namin si Mama Alice kaya si Alia na rin na mangita. Pero mangita gihapon pero di nakaado. Diyan na natin magprepara nila buntag. Try ka ng buntag. Lutuan sila o tukwa. Ito ko nakasundo mulundog po ko dito ng style. Tukwa. Tukwa. Magbulanghoy sa koron kayo kung may hanggang saging. Wow. Pertama. Wow. Pertama. Semua satu. Waran na ibu kayo ang gabi narabong haraming kihalo. Kaya ko aman dabong-dabong harang gimix. Akuan. Gimix na ginudpod sa hang binanggod nga bulanghoy nga itang diipitan. Ma'am Yuning Ayop, kamusta ma'am? Saan pa sumang bulanghoy ma'am? Si Ma'am Pili sa Taghap. Kamusta? Napadihang igaba ni na Morgan. Bulanghoy na po. Bulanghoy nga haluan dabong nga lubi. Sayang ang mga bulanghoy sa bahay kay kuan mga latak sa silikuan. Okay, saling-saling ko ng upaw. Pag nakabaka ito masaling nga. Pero upat pagkapong ang gilukat din niya. Five minutes later. Hello, good morning. Ya. Ano ni? Santol ni sa apam ni Ali. Sa waman kaon. Ang ginadaari. Or sa ni dya. Gawa na to. Naplan po kong sa gasa. Ang gasa sa santol gapon dito sa bahay. Nakaliptan man hanggang mo doon pinasud na sa bag. Yung hulingan karon kamay kang lingaw. Yung lingaw kay nag-um na po. Kanyang pangitan ha. Tabagan dito ang katong na.
Napoy, yung commenting nga nalipay pod ko sila nga na mindes mamali. Ako nalipay pod ko kay arong nanay konsyalya na. Arong nanapit sa pamilya. Saya. Namot ko among GC ba? Sa among GC di ay. Kay sabahin sa kami dyan mamaalit. Nga di isa nga perting suko Suko sila nga. Hindi si mamali. Di sa gusto magminjo. Di ba sa gusto nga tiguang ng nasali. 40 naman nakapin. Kaya po makatilaw na si Ali o kuan kanang na pamilya. Maliging kapungtan karon kay para man sang suko ang gawin Diyos Ali. Sa kay rason nga nung suko mo si Jao gawin Diyos Ali. Nga pareha naman tanan minjo. Sa kaya isang purpose nga ini talaman sa hali maadyo mamtalan siya sa ako di ko makabujag bisan pag maguwang ko ako kinamaguwangan kay jay jaman tag prinsipyos atong pagkatao jay tag paningkakay jay tag paningkamot kasi atong maabot. Sa ninungutara na nga, di ba kung supak sa kanito ang aling anong supak man ko nga. Dara naman na, tiguang naman. Huwag ganimi sa unang, ako rin medyo bata pa ko. Mag-running 18 pa ko na pangatdan. Buit mo na sa tagsinan ni karon running 18 pa ko pangatdan. Kaya kanang pag 18 na nga nasupaw, anak na ko. Karon si Ali di na underage tiguang na 40 plus na. Nagbasa mo ko namasa ko sa among GC na di gusto. Dila man ay mention kinsa basta kay na di gusto siya nga maminjo siya na idara naman unta. Kaya nalipay na hinumi nga maminjo na naman di pihibabag. Lugi, sana magkaanak. Huwag mo na magikasabot. Kaduha, si Ali di po na bata. Dara na. Dapat balipay si Aliana nga maka nanima. Minsan pag na ibawas Aliana ng kinsay isang amahan po na pwede siyang mapili siyang nanay magmahal nga ama-ama. Ito makabuot. Bis kay ikalipay natang maminso na siya, nagabahinon ka naglingot-ngot man. Saan naman na? 5 minutes later. Hello, good morning. Salamat Lord, salamat sa kinabuhi. Buntaga. Imbinto na ramang ko kuan. Baon sa mga bata o. Kaya pamahaw. At kung sinurol ang gimit, hindi mo nang torta kung saan ng itlog. Ang kanag, otro. At hindi mo ito kasi atong ipasadaan na yung hakupan. At kung sinurol, sa katasinurol ang gimit, sa pangalan ng itlog.
Mura ni resulta. Tanawa. Ang resulta ko sinurol. Mo niya ang mix. Huibis naman gud pod ron. Kain-ingin tag sa ipabawon hanggang tulo ka buok. Kakita ko na itong niluto sa banhon ng Mama Alits nga kuan. Kanang tukwa. Ito po itong giimbinto. Walang ipod makalugsong gapon o tindahan. Maura niya na hilab. Dugon ko na po o makakita ko. Rato ko. Kakita ko na itong niluto sa banhon ng Mama Alits nga kuan. Kanang tukwa. Ito po itong giimbinto. Walang ipod makalugsong gapon o tindahan. Maura niya na hilab. Dugon ko na po o makakita ko. Rato ko. Hello, good morning. Salamat Lord, salamat sa kinabuhi. Buntaga. Imbinto na naman ko kuan. Bawon sa mga bata o. Sud ang pamahaw. At kung sinurol ang gimit. Hindi mo nang torta kung ng itlog. Ang kahanag otro. Pagkaliki mo ito kasi atong ipasadaan na yung hakupan. At kusinurol o sa kusinurol na gimik sa pangalan o itlog. Mura ni resulta. Tanawa. Ang resulta sa kusinurol. Mo niya ang gimik. Huibis naman gud pod ron. Kain-ingin tag sa ipabawon hanggang tulo ka buok. Kakita ko na itong niluto sa banhon ng Mama Alits nga kuan. Kanang tukwa. Ito po itong giimbinto. Walang ipod makalugsong gapon o tindahan. Maura niya na hilab. Dugon ko na po o makakita ko. Rato ko. Sudad. Diyan na. At to sinurol. Ngayon mo lang murag. Murag anak. Ha? Murag panglaban sa hamburger. Kakita ko na itong niluto sa banhon ng Mama Alits nga kuan. Kanang tukwa. Ito po itong giimbinto. Walang ipod makalugsong gapon o tindahan. Maura niya na hilab. Dugon ko na po o makakita ko. Rato ko. Sudad. Kaya di ay sindan luto, sindan istorya, sindan jawit. Katubang kami doon ni Mama Alits, marang nga po ang turnuron atong tumong atong butan. Na ay di gusto nga mamindo si Mama Alits. Ngano kaha? Na may way gusto nga kuan. Maminjo nga tingwang naman kali, dara naman, hindi naman nangay katugnan kay, ano naman na, dara naman na. Pero nga kahadjud nga, kuan man, tingako. Nga na may gusto. Nalipay manggaling mi nga, kuan, anang, pamilyado na sa Mama Ali, arong siya na po, na siya karoon na nizang
pananay nagmahal ni diyang amahan. Kaya mas alyan, nakuha mo nagpagmahal sa amahan. Diyan na siya buot. Napili siya nga, di siya mahal sa isang mga tiya sa pikas. Pero di na ito mapagmahal na sa medyo ang ali. Ay, ayaw na po siya kagaling ng pamilya. Pero anong mga ka na, anong na ay nasuko. Nasuko taman nga. Kuan, medyo alid, natiguang naman na. Nalibag ko. Hindi gusto o kuan. Bawa malikod. Masang minuto na pagtong na. Ito rin mo eh. Mahal, karalo, tugil eh. Sam, Yung karalo, ka anak ng pamahaw. ito. Sayang ko. Sige ka sa inyo, pag yan naman. Kato pa lang. So, na ito ka baby ay. Makan balik. Para ba? Lusig. Aksel pong hindi alam ron. Makan. Wala gamit na kayo, di mo charge. Iba't dari kayo. Kasi, tagsasan kayo. Pang kwanto na. Ang mga apo. Ano man mo? Napatod ng istorya, katubang istorya bahin ni bahin sa kami doon na ay kung gusto nga mag-asawa sa ali. Saan naman na? Mas ali, 40 plus naman na. Hindi naman na. 1. Hindi naman na. Minodidad. Bisag ng mga tao karon lagi. Ano yung mga hilawat man nga. Inan nga. Harang dinas mamalit. Sabi na naman na. Taro man na. Di man na may nagkuhan.